Ayan. Okay. So before we start to the core of our lesson for today, I have you to ask some questions regarding of the things that I am flashing in your screen. Okay. So ayan po. As you can see, ayan, I flashed um a bar graph. And I just want to check if you have an idea of how it is interpreted. Interpreted. Oh, may word ko. Ayan. Kung marunong mo ba kayo mag-interpret ng ating bar graph. Okay, so this is the summary of our first validating exam in general mathematics. And I guess it is important for a student, especially in senior high, to know or to somehow know how to read or interpret a bar graph or any graph because 'di ba you have your research subject this semester, 'di ba? Meron kayong research, meron din kayo sa Filipino, and one best thing to present your data is using charts and graphs. And ito nga, since sa statistics, 'di ba, statistics is defined as the copy of data, we know how to present and interpret the data, so dapat marunong tayo magbasa ng bar graph. Okay? So yun po. Ngayon po, if I were to ask you, ayan, so as you can see in the screen, this is the summary of our first validating exam in general mathematics. Now, based on the bar graph that you have seen or that is flashing on our screen, ayan, what can you say about the scores of the grade 11, including your sections in your Most, performance? Yes po. most of the students, sir, got a score of 10 to 13 po. Okay, so most of the students got a score of 10 to 13. Okay, very good. What else? Ano pa yung pwede nating ma-observe? Sir, Yes, Ivy. only few got low scores such as 5 to 7 po. That means that most of the students understand the lesson, sir, and only few of them got lower score. Okay, very good. So as seen in the graph, the scores are concentrated in the high scores. So nakikita natin yung mga scores dito lang lahat sa right banda. 'Di ba? Doon siya na-concentrate sa right scores. So ibig sabihin, ayon, as Ivy have mentioned, we can interpret, ayan, actually we have different ways to interpret a bar graph. Okay, katulad sinabi kanina ni Kathleen, marami nga doon nakakuha ng 10 and 13, which is, let's say, good in an exam, right? And then, as sinabi naman ni Ivy, konting doon nakakuha ng few scores and marami doon sa high scores. And by using that observation, we can tell that the exam the exam might be easy or the students really understand the lesson. Diba? So that is the implication of this bar graph in our first validating exam. Ayan. Sige. How about this one? Sige. Second validating exam. Gusto ko marinig yung boses ng... sige, Nikki. Sir, most of the students sir nakakuha po ng 14 na score. Okay, very good. As most of the students got 14. Ayan. What else? Sir, Yes, Jasper. no one got 0 po. Ayun. So no one got 0 or even ano sabi? Few have low scores. 'Yon. O ano mapapansin niyo sa graph natin based on the bars? Yes, Kyle, are you opening your microphone? Increasing po. Okay, very good. Yung trend ng ating graph is increasing. Kasi as you go along the scores or as you go, when you look at the scores to the right, so ibig sabihin pataas yung scores natin, as you go along with it, the scores or the frequency or the number of the students who got a particular score increase also. So may trend tayo. So pataas po yung ating scores, 'di ba?
So pag ganun yung trend natin, increasing pa rin siya kahit dun sa 15, konti lang. Ayan. So yan po. How about this one? Yung kasi yung validating exam. How about in our diagnostic test? Okay, yes, Alea. Dito po sir, mas mas marami pong nakakuha ng score po na nasa middle part lang po, like 7, 8, 9 po. Tapos po sa scores po na matataas po, konti lang po, at dito rin po sa mababa pa. Okay, very good. So konti lang nakakuha ng scores doon sa very low scores saka sa very high scores. Which means parang konti lang yung nakakuha ng extreme scores. Na concentrate yung score natin sa gitna ng graph. Ngayon class, anong makukonclude natin? Kapag karamihan ng students is nandoon lang sa gitnang scores halos. Sige. Yes, sige, Katley. There are items in the validating test po, sir, na hindi pa po nila alam po kung paano sagutan. Okay, pwede yon. Kasi this is a diagnostic test nga. Kaya, konti lang talaga nakakuha ng low scores and konti lang din talaga ang maka-high scores. So, kung may naka-perfect yan, baka chamba lang or hindi naman chamba. Or talagang may alam na talaga siya regarding with the lesson, di ba? What else? Ano pa? Oh, sige. Kung kayo, kunari, most of, sige, Kiara, may sasabihin? Ay, wala. Sige, naka-off na siya. Anyway, ayun. Sir? Yes po. Most of the students have only minimal knowledge about our future lessons, sir. Ayun. Sige, yun nga. So, konti lang, minimal nga lang yung knowledge nila kasi nga, this is just a diagnostic test. And di ba, kung maalala nyo, parang August ata tayo nag-diagnostic or September or kailan ba yun? June? Ay, July, sorry. So, yun. So, October ang start ng lesson natin, di ba? Ngayon, class, sige ganito. Tatanungin ko kayo. Let's say yung scores nyo, dahil nga hindi naman talaga kayo maalam that time, yung scores nyo is dun sa 8. Sa 8 kayo. Yan, kasi yan yung pinakagitnang score. Tapos, you know someone who got 12 or let's say 13, 14. Anong masasabi niyo sa student na yon? Ay, balik natin. Nawala. Kunwari 8 score nyo. Tapos may kilala kayo na nakakuha ng 12 and 13. Sige, Dion. Yes po. Ang galing po, sir. Ang galing. Sige, bakit mo nasabi na magaling siya? Mataas po yung kanyang nakuhang score kahit diagnostic test pa lang. Okay, sige. Sige, Katley. You're raising your hand. May advanced knowledge po siya, sir, about dun sa mga lessons po siguro na nasa diagnostic test po. Okay. How about Carl? Ano po, sir? Kulang, mataas po yung knowledge niya, sir, kaso medyo kinulang pa po. Okay, sige. Papakinggan ko lahat ha. Alea, yes. Pwede rin po sir, by chance lang po. Sige. Paano ko, sige, hindi to kunwari diagnostic. Sige, Ivy, may sabihin? Sir, kung 8 po yung nakuha ko tapos may 12 po, ibig sabihin po parang may lumamang po doon sa may standard lang na nataas po ng scores na meron yung mga respondents. So, i-consider ko po siya as somewhat genius in that subject po. Okay, very good. Kasi 'di ba? Kung sa klase ninyo, let's say sa klase niyo nga, 'di ba? Kung 8 yung nakuha mong score. Syempre titignan natin sa bar graph or 8, parang ang dami nakakuha pala ng 8, 'di ba? Parang 7 or 9, marami nakakuha ng ganong score. Tapos you know someone na 15 or 14 yung nakuha or mga ganon, 12, di ba? Siyempre, paano natin siya i-describe? Nagiging judgment yun, di ba? Pag first exam, first quiz, lang na pag hindi nyo kilala yung student, alam ko ganito kayo ng grade 7, ano nangyayari? Di ba parang
tawag dito, parang ay ang ano niya pala, parang ay ang matalino nito siguro niya, 'di ba? Yun yung nagiging judgment natin kasi most of the students got that score, and then though one or a few students got higher scores than doon sa mode natin na sinasabi. Doon sa maraming, compared doon sa maraming scores, di ba? Minsan na-judge natin din sarili natin, ang baba ng score natin. Kung 2 lang score natin, tapos yung marami nakakuha ng 5 or 8, di ba? Parang ganon. So parang ano ba yan? Di ba? Parang parang nagkakaroon tayo ng judgment. Now, our topic would be in relation to that. We tend to compare our scores. I know most people, especially those students who are not really grade conscious, but they have goals. Ayan, may goals sila to get high scores. They tend to compare themselves to maybe to other scores or their score before, 'di ba? So yun po. So nagkakaroon na tayo ng tinatawag na ano tawag dito na relativeness. Okay? Sa statistics, kapag nag-compare tayo ng dalawang bagay, that is what do we call the normed reference. Because we tend to compare to tell that your placement or your place is higher or lower, or to determine how well you are, you need to compare yourselves to others. Right? Let's take for example in our old curriculum. Ilan lang ba yung nagiging academic awardee? Nung curriculum namin, pag sinabi naming academic awardee ka, that means you belong to the top 10 of the whole class. Okay? Isipin nyo, kung kayo ay nag-aaral sa PNS and they have 1,200 plus students and you belong to the top 10 of either science class or even in the regular class kasi 1,000 kami doon. Ayun, 'di ba? Ngayon kung kasama kayo sa top ng regular class, well, it's amazing, 'di ba? Sa science class kasi, yeah, do mahirap doon. Mahirap 'yun kasi karamihan sa inyo, 'di ba, sa City High din. So, marami kayong subjects. Ganon din yung sa PNS actually, pero may sections lang. Yung regular class kasi ang dami namin, and then sa dati namin curriculum, pipiliin lang kung sino yung pasok doon sa top 10 and sila lang yung may award for academics. Okay? Ibig sabihin, we need to compare ourselves to other students. Kaya nga, doon talaga masyadong competitive. Parang patayan talaga, bentahan na ng lupa ang gagawin. Yung ganun, ubusan lahi na talaga doon kasi nga, 10 lang yung kukunin. Very unfortunate. Well, unlike in your curriculum, criterion reference kasi kayo. You have your standards. There is a standard without being compared to others. So, kapag naabot nyo si 90, considered as academic awardee na kayo. Unlike sa amin, mag-95 ka man ng average, pero hindi ka umabot ng top 10, wala kang award. Useless, 'di ba? Nangyari yan sa amin. Kaya dati, possible din, katulad ako, first year high school, ang average ko is 89. Ayan, 89. Pero pang 9th ata ako. O, 'di ba? Sabit-sabit. Kasi nga, wala kaming standard noon. We need to compare ourselves to other students to belong to a certain award. Ngayon kasi inyo may criterion kayo. And yun yung kailangan natin with this topic. Okay? We are compared before as norm reference, 'di ba? Paano nga ba natin nalalaman na sa isang contest, 'di ba? We need to compare these students kung sino mas magaling using a format. Quiz bee, sa 'di ba sa sports, 'di ba? Kung sino mas magaling. So 'yon. Okay? Or just like the IQ score distribution. Para malaman natin na ikaw ba ay genius, paano natin masabi na may genius? Paano natin nasasabi na merong people who are mentally challenged, right? 'Di ba? Kasi meron tayong norm na sinusunod. Okay? So sorry. Ayan, I'm showing you the normal distribution. The IQ score distribution. So the IQ score distribution will tell us of a certain IQ kung sila ba ay belong to a certain group. Okay? We have different series of tests to determine our IQ. Ayan.
Dito rin nakabase yung ability ng isang tao. Okay? As you can see po, doon sa may mga shade parts, ayan, if your IQ is 85 to 115, then you are considered as average. Okay? Or as, yeah, average. And then if you exceeded 115, ayan, iba na yung nakategorize na kayo sa iba. Pwedeng you are mentally blessed, you are tawag dito, you are genius, ganun. And so, tapos pag below 85 naman, pwedeng you are mentally challenged. Ayan, speaking of yon, pag nag-a-address pala tayo class ng disability sa tao, we need to address the person first before their disability. So kunwari siya ay kunwari handicap, 'di ba? Siya kunwari na amputate yung kamay or naputol yung kamay, hindi disabled person yung tawag. Yun na yung tinatawag na PWD, person with disability, people with disability. Kaya nga PWD kasi kailangan i-address muna natin yung tao before yung disability niya kasi nga yon. 'Di ba? Kasi kailangan i-judge muna natin sila as tao bago doon sa kanilang kapansanan. Okay? So hindi dapat natin siya sinasabi as autistic child. Instead, it's child with autism. Okay? So ganon. Na-share ko lang, napasok ko lang kasi we are talking about IQ test. Okay? Sa IQ score, yun nga, IQ score, sige. Kunwari, si Einstein, nakalito ko na yung IQ na Einstein, pero parang nasa 100 or 200 nga ata yun, nakalimutan ko na. Basta, let's say, sige, si Einstein, dito siya banda, sige, maggawa muna tayo, pero parang nasa 200 ba? Hindi ko matandaan eh. Or 140 or so, ganon. So, kunwari yung, sige, ito kunwari lang. Kunwari si Einstein, 200 yung IQ. Kunwari lang ha. Ayan. Ngayon class, ano yung masasabi natin kay Einstein kung yung IQ natin ay nasa 110? Genius. Okay, genius siya. Paano natin kinumpare paano natin nasabi na genius siya? Kasi po sir, yung above average po siya nung expected na value po ng IQ. Ngayon, sige, thank you Kathleen. Ngayon class, sige, I will address this question to the whole class. Ngayon class, kung above average siya class, 'di ba? Without knowing siguro yung score, sige, without knowing the scores muna. Kung above average siya, paano natin nasabi na above average siya? Paano natin nasabi na special siya? Sige nga, kasi sige, Kiara. Because sir, most of the persons or individuals who take the IQ test sir got only 100 sir. Okay. Sige, Carl. Pakinggan mo muna yun. Thank you, Kiara. Sige, Carl. Kasi sir, nataasan niya po si Einstein. Okay. Kasi, sige, consider ko muna yung mga answers sa mga classmate ninyo, ha? Okay. Sige, kukunin ko muna yung kay Kiara. Ang sabi ni Kiara is kasi, mas marami yung may IQ ng 100. Ngayon class, dahil nga nagkaroon nga tayo kunwari ng test, series of tests, and we know that most of the people got this certain IQ, karamihan ng tao is may IQ ng 85 to 115, that becomes our standard. That becomes our norm. Okay? Kaya si Einstein is considered as special because he exceeded the expectation of the norm. Okay? He exceeded the standard of the norm. Kaya, kinonsider natin siya as special. Or kinonsider natin siya as above average. And hindi na siya normal. Kasi what dictates the norms is the majority. Okay? Ngayon, class, our topic for today is all about, ayan. By the way, class, ito, may picture pala dito. Hindi ko napansin. Ay, may mga picture. Sige, question. Familiar ba kayo with them? Pokemon. Ayan. Character. Pokemon. Sige, Yes, mga sir. pocket monsters, Pokemon. Sino yung pinakasikat dyan sa kanilang tatlo? Jigglypuff Jigglypuff po.
Si Jigglypuff Jigglypuff. po. Ayan. So, ayan. Bahala kayo kung sino yung tatlo. Joke lang. Ayan. Ito si Skitty. Ito si Evie. At syempre si Jigglypuff. Okay. Ngayon, class, what do they have in common? Palaantok po sila, sir. Palaantak. Sige, Renz. Cuteness, sir. Cuteness. Hala. Sige. Ba't kayo nandito sila sa picture? Yeah, sa picture. Ba't kayo nandito sila sa presentation? Do they something to do with our lesson for today? Bukod sa nakakaantok ngayon yung lesson. Na-joke lang. Iko-compare po sila, sir. Compare. Sige, Noella, you're opening your microphone. Sir, may powers sila. May powers. Sige, what regards to their powers? Sir, meron po silang nature na as hayop po, mag-a-attack po sila kapag po kailangan nilang i-defend yung sarili nila, which is normal lang naman po sa mga hayop. Ayun. So, sige, nasabi na ni ano yung keyword ni Ivy. These are normal, kasi sa Pokemon, we have different types, di ba? May mga water type, gano'n. These are all normal types. But sila considered as normal types kasi their actions were all what? Were all similar to what is done in the real world. Kaya sila normal. Kasi karamihan sa kanila, karamihan ng normal type moves can be learned by all of the Pokemon. Okay? So normal lang kasi nga maraming may kaya nun. Kunwari, ano ba yung mga atake na normal lang? Kunwari, tackle, mga ganun. Kunwari, dig, mga wala namang jump na attack. Yun, yung mga ganun, mga scratch and so. So yun po ay mga normal type. Okay, sinama ko lang. Dapat kasi energizer siya, pero wag na. Anyway, so yun po. So our topic for today is all about normal distribution. But before anything else, let's define what is normal based on your answers earlier. Define normal. Or sige, ganito, para mas madali yung tanong ko, how can you consider yourself as a normal student or as a normal person? Sige, sino ba na una? Sige, Dion. Sir, nature na natin gawin or characteristic na natin na hindi against sa expectations or sa batas ng kinakabibilangan natin. Ay, galing. Ang lalim, ha? Ayan. So, yun nga. May mga, may mga ginagawa tayo na normal. Yun, parang ganun. Sige, let's have Alea. Ano po, sir, kapag kayong usual po na traits or aspects ng individual po, sir, meron ako, ganun po yung definition ko po ng normal. Okay, yun nga, kapag may usual akong ginagawa na, pag sinabi kasing usual, majority of the people was doing it. And if I doing the same way, I'm normal. Ay, wala nag-raise ng hand. So yun yung normal. So let's define first normal in a way that it is defined in sociology. Okay, so in sociology, norms are fundamental concept in the society and social sciences. Okay, so they are the most defined as rules or expectations that are socially enforced. Okay, so normal siya kasi nga meron tayong expectation na dapat gawin, and dahil nga ginagawa ng karamihan ng tao, na-restrict yung sarili natin ng expectation na yon. Okay? So parang may mga batas, it's not really a law, but it is something to do with the rule because of the expectation. Kasi nga maraming gumagawa nun. Let's take for example, ayan nga, norms may be prescriptive or proscriptive. Okay, pag sinabing ito, sige, kunin lang natin yung being honest. O dapat magte-take ng exam, be honest. Bakit? Kasi hindi naman talaga nakalagay necessary. Sige, wag na lang yun. Kasi, pag nilagay nga siya sa law, yun na siya, diba? Pero, ano ba? Sige, ano na lang, wearing uniform, pre-pandemic. Okay? Bago nagkaroon ng pandemic, dahil may face-to-face pa, we are required to wear uniform when we go to school, 'di ba? O wala naman nagsasabi talaga na sa school na bawal mag-uniform. 'Di ba? Pero considered na dapat 'yun kahit di na sabihin, kahit wala pang rule, 'di ba? Na dapat may uniform. Pero 'yun nga, dapat sundin natin yung mag-uniform lagi-lagi.
Though, anong nangyayari doon sa mga student na hindi nag-uniform? 'Di ba? Mas madali silang nakikita. Right? Mas madali silang napansinin kasi sila nga ito yung sila itong minority, 'di ba? Sila itong yung mga ano na hindi sumunod. So, mas madali silang makita dahil ito yung expectation ng certain group. Kapag nasa school, kailangan mag-uniform. Okay? Na kahit hindi na sabihin ng paulit-ulit na ano na dapat mag-uniform, dapat considered na 'yun kasi 'yun yung usually ginagawa kahit saan, 'di ba? So, the concept of normal applies to our topic for today, which is the normal distribution or the normal probability distribution. Okay, so the normal probability distribution is divided into 2-week lesson. Is a 2-week lesson divided into 2 lessons. Ayan. Why? Kasi pwede ko naman siya ituro ng 1 week lang, pero I found it hard kasi baka abutin tayo ng 3 hours. Ayan. Sige, kaya nga hinati ko na lang siya. Ayan. Para this week, aalamin natin yung concept, next week application. Okay? So for this week, we will talk about the normal curve. Okay? So ayan po. The standard normal distribution. The normal distribution is also called the Gaussian distribution in honor of its proponent, Carl Friedrich Gauss. He is a German mathematician and physicist. Di ko matandaan kung ano yung application niya sa physics, pero in math, this is one. Okay? So the normal or the Gaussian distribution was first discovered or described by Carl Friedrich Gauss in 1809 in the context of measurement errors in astronomy. During the 19th century, this distribution was applied extensively in the developing area of applied probability and statistics. So ito talagang standard probability class, standard normal distribution or the normal probability distribution was intended in astronomy, okay? Para malaman yung mga errors natin. Let's say for example, kung tama ba yung sukat ng rotation siguro ng sun or maybe in the rockets and so. Pero yun nga, dahil nga napansin na pwede din siya palang i-apply to a certain context, ginamit din siya sa probability and statistics. And one of its famous application is the IQ distribution or the IQ score distribution. Okay? So this is a standard normal curve. Okay, yung tawag sa graph ng standard normal distribution class is a standard normal curve. Ayan siya. Bakit siya standard normal curve? Kasi nga, as you can see in your screen, pa-curve siya. Okay, so we have 6 properties of a standard normal curve. So 6 po yan. Tandaan kasi kailangan natin yan later sa mga application niya, sa concept niya pala. Okay, yan po. Number 1, the curve of a distribution is bell shape. Anong shape ng ating curve kanina? Ayan. So mukha siyang kampana, mukha siyang bell. Okay, so kaya po siya bell shape. Okay, next. It is symmetrical. When we say symmetrical, sige, how do we define symmetrical? Ayan, sige, Katley. Kapag hinati po sir yung figure, equal po siya. Okay, pag hinati natin yung shape or yung curve, let's say, equal siya into 2 regions. Okay? Ano ito, nangiluloko na yung mic. Ay, yung mic, yung mouse. Ayan, so try nating hatiin yung normal curve into its center. Okay? So yan po. Kunwari dito. Ayan, assume nyo na lang na straight line yan. Ang hirap magsulat eh. So pag hinati natin dito sa center, sa mu, ayan, ilang shape or ilang equal regions na buo natin? So dalawa. So 1 and 2. Equal po yan siya. Okay? As you can see rin class, sa baba, meron tayong mga sigma-sigma dyan. Ayan. Ano yung mga numbers? Negative 1, negative 2, negative 3, 1, 2, 3. Itong gitna class, ibig sabihin 0 yan. Which means, kung 0 yung gitna, kung may x-axis tayo sa baba, this is the y-axis. So, our normal curve is symmetrical, and in some cases, it is symmetrical to the y-axis or with respect to the y-axis. Okay po?
Ayan, tandaan na. May exam pa naman yan about dyan. Okay. So, ayan po. Next is, the three measures of central tendency are found in the center. Therefore, they are all equal. So, ano yung central tendencies natin? Ano yung mga tatlong measure ng central tendencies natin? Mean. Okay, number 1 si mean. Ayun na si mean, no? Nasa gitna na. So, mean. Ano pa yung mga kasama niya? Median. Median. Mode. And? Median. Ayan. po. Ayan. Mean, median, and the mode. Ayan. So yung mean, median, and mode natin were all found here in the in the y-axis. Nasa gitna po yan siya. Pag walang y-axis class, so okay lang. Okay? So yun po. Pwede namang walang y-axis eh. So yan siya. Ayan. Tapos, ano pa ba? Ano pa yung mga property natin nandun? Ayan. The standard deviation of the distribution determine the width of the curve. Okay, class. Sige, ano yung standard deviation? Kung mapapansin nyo, class, sa baba, may mga sigma-sigma. Ayan. This is the mu. Eh, di ba, ang sigma would tell us how dispersed the data is. Di ba? Or how dispersed our variable is. Variable is, di ba, lahat ng nasa x-axis natin are all scores. So, titignan natin kung gaano ka-disperse yung mga score. Kaya, we will be using standard deviation. Okay? Yung sigma na yan. Ngayon, class, di ba sigma yan siya, standard deviation. Naalala niyo pa ba kung paano kunin si sigma? Si standard deviation? O, paano na nga kinukuha? Square root po ng Square root variance. of Okay. Square root ng variance. Very good. So, in the previous lesson nating class, hinahanap natin nakaraan yung variance, which is the sigma squared. This is the variance. Now, since meron na tayong standard deviation, all we have to do is to square root our variance to get our, to get our standard deviation. Okay? So, yun po. Kaya yung unit dito sa baba usually is naka-standard deviation. Pwede rin yung scores, pero naka-anchored pa rin yung siya class sa standard deviation niya. Okay? So, yun po. Next tayo. Ano yung next property? Ayan. The curve is asymptotic to the baseline. O, alam niyo yung asymptote, di ba? Yung asymptote, ito yung line na kung saan hindi dapat siya or hindi dapat magta-touch yung graph sa asymptote. Okay, in this case, if the curve, itong curve natin, is asymptotic to the baseline or to our x-axis, kapag asymptotic siya sa x-axis, ibig sabihin, yung asymptote natin ay yung x-axis. Okay, and the curve will only approach our x-axis but will never meet the axis. So mukha lang siyang dikit dito, class, kasi nga super super liit na ng value. Pero if we are about to zoom in the data here, at saka dito sa kabila, hindi pa yun magdidikit. Okay, papalapit pa lang yan siya. 'Di ba? Parang sa sa calculus, yung limits, right? Ay, joke lang, sorry. May pala dito, may business. ABM pala, sorry. Pero yon sa Einstein, remember limits? Yon. Approaching lang, pero hindi talaga tatama. Yun siya. Okay, so yun po. And lastly, the area under the normal curve is equal to 1. So, itong ilalim ng normal curve, class, so if I will about to shade, ayan, the area, so itong buong ilalim nito, class, yan, from here to here, yan yung ilalim, yung area na nabuo ng normal curve and ng x-axis, pag pinag-add natin lahat yan ng regions nila, ang sum ay equal to 1. Okay? Ngayon, class, sige, tanongin ko kayo, di ba symmetric daw si normal curve? Di ba? Pag hinati ko si normal curve, ayan, ano yung area nitong left region? 0.5 po. Okay, Flat. 0.5 or 1/2. Ganon din yung kabila. Kasi nga symmetric sila at hinati sila sa gitna.
Okay? Bakit ko natanong? Kasi it has something to do with our topic today. Okay? So yan po. So, do you have any questions with our 6 properties of standard normal curve? None, sir. Okay. Sige. May solving na tayo actually dito. After. Okay. Ngayon class, kung mapapansin ninyo, may in-upload ako sa Google Classroom na na normal na dito na areas under the normal curve na chart. Kasi hahanapin natin yung areas under the normal curve. Ito na yung application niya. Papasok na tayo sa application niya pero not this week. We will just learn how to get the area lang. Okay? Yung concept pa lang yung aalamin natin. So, punta muna ako sa table. Nasaan na yung table? Ayun, wait lang ha. Ay, char. Wait, nasaan na yun? By the way, class, nag-upload ba kayo nag-update ba kayo ng Zoom? Yes, sir. Kapag nag-update kayo ng Zoom, makikita niyo yung yung itsura ng screen natin ngayon na parang kakaiba. Wait lang, hinahanap ko yung table, hindi ko na makita. Sige, ito na lang. Okay. Ay. Ayan siya. Okay, ito pakita ko lang, wait lang. Ay, iba. Ba't iba? Iba. Share. Ayan, nakikita nyo class? Yes po, sir. Ayan. Yes po. Ito yung standard normal table natin. Area between 0 and Z. Okay. So, hahanapin natin yung area using this table. Okay. Kaya, it is important to listen carefully. Ayan. So, medyo pahirap na tong, medyo pahirap na tong lessons natin. Okay. Sige. Doon na tayo sa examples. Okay. So, ayan. Areas under the normal curve. Areas under the standard normal curve can be found using the table. So, ayan. Ngayon, class, ayan. So, example number 1. Find the area between Z is equal to 0 and Z is equal to 1.54. Ngayon, class, ito ang gagawin natin. Kapag naghahanap kayo ng area, much better to illustrate our area in the normal curve. Okay, so I have here my normal curve. O pwede mag-drawing kayo sa notebook niyo ng normal curve. Ayan siya. So, ipa-plot natin ngayon yung may Z is equal to 1.54. Ngayon, bago natin i-plot yan, explain ko muna kung ano yung Z. Yung Z po, class, stands for the Z-score. Okay? Ang Z-score po natin, class, ay pinagsamang mu or the mean and standard deviation. Okay? So, yan po itatawag nating Z-score. Yung kanina, kung nakita natin kanina, di ba, ang nakalagay lang doon ay mu lang, di ba? Mu, tapos 1 sigma, 2 sigma. Pag pinag-add natin yung mu at saka yung mga sigmas doon, yun na po yung Z-score natin. Okay? So, yun po. Ngayon, class, itong Z-score na binigay, i-plot natin sa normal curve. O saan banda ang 1.54? So, positive, nasa gitna siya approximately ng 1 and 2. So, let's assume na dito siya. Okay? So, yan yung 1.54. So, saan yung 0? So, ito yung center. Okay? Ano yung hinahanap, class? The area between Z and, between Z is equal to 0 and our Z-score, which is 1.54. So, ito yung hahanapin natin. I-shade ko lang ha. So, itong part na yung isi-shade natin. Ayan. So, ito yung hahanapin.
Bahala na kayo kung paano nyo siya i-shade sa notebook ninyo. Pwedeng colors, pwedeng ballpen din, pero baka makabutas na yung notebook nyo dyan. So yan yung hahanapin, yung area between 0 and 1.54. Ngayon class, kunin nyo yung number ha. Yung 0 kasi wala yung value. Yung 1.54 meron. Okay, punta kayo sa ating normal curve. Ayan. Much better class kung ipiprint nyo yan siya para madali nyo makita habang nagkaklase tayo next week. Okay? So yan. Hanapin nyo si 1.54. Ay, nawala. Pasaway. Ayan. Ay, nakikita nyo ba yung table, class? Yes, sir. Ayan. Opo. So, paano hanapin yung 1.54? Yung first 2 digits, makikita yan sa first column. Yung column yung patayo. Okay? Yun yung makikita nyo. And then, yung last number, sa taas nyo yun makikita. So, 0.0, 0.1, yun, di ba? Ang number natin is 1.54. So, hanapin natin yung 1.5, ayan, at saka yung 0.04 kasi 1.54, di ba? Ngayon class, kung saan sila nag-intersect, doon po yung value niya. Okay? So sige, try natin. So ito yung 1.5. Ayan, ito yung buong 1.5. Ito naman yung buong 0.04. O ayan, o saan sila nag-intersect? Sa 0.4382. Ayan, dito sa may 0.4382. Ngayon class, ay sorry, nawala. Ano? Ayan. Sana yun? Ayan. So sa 0.4382. Ngayon class, anong ibig sabihin ng number na yan? Ano yung 0.4382? Okay. Class, yung 0.4382 na yan class is yung ating yung 0.4382 na yan is yung area between the given z-score and 0. So this is the final answer. Okay? So, ano ibig sabihin nun, sir? Lahat ng value na makukuha natin sa table is, yun yung area ng binigay na z-score and ng 0. Kaya kung makikita nyo class doon sa table, di ba ayan sa pinakataas na picture, ito yung mga z, yan yung mga z. Okay? Kung ano yung z dyan, yung value, yun yung area ng z na binigay and nung 0 in between them. Okay? Nakuha po ba? Opo. Opo, sir. Ayan. O sige. What if, eto, second example tayo ha. What if negative? O sige, i-plot muna natin. Okay. So, ayan po. Z natin is negative 1.64. So here siya, negative 1.64. And ito yung 0. So ayan. So ito yung hahanaping part. Ayan. Ngayon class, negative. May nakita kayo negative sa table, di ba wala? Wala, di ba? Check natin ulit. Baka may nakita akong negative siya. Okay, pero walang negative. Wala nakikitang negative. Paano yun, sir? O, tanungin ko kayo. Naglagay ako dito ng 164. Tama? Ang kinukuha natin yung in between negative 1.64 and 0. Ngayon, class, tanungin ko kayo. Kapag naglagay ako dito ng 1.64 kunwari, yung distance ba from here papunta sa 0 ay iba from here papunta sa 0? No, sir. Hindi po. Hindi po. No. Yun kasi, tama, hindi sila, magkapareho sila, di sila magkaiba. Same yung distance nila. Yun yung concept ng absolute value. Despite the fact of their signs, negative ka man or positive, pareho lang yung layo mo doon sa 0. Okay? Kunwari, doon ka sa may dito ka sa may tawag dito sa Robinsons, 'di ba? Pag dito ka sa may Coca-Cola banda, at saka pag doon ka banda sa may Pineda Road, pareho lang kayong 1 kilometer yung layo. The thing is, yung isa pa north, yung isa pa south, 'di ba? So yun siya, parang ganon. Okay? Ngayon class, ito na siya.
yung value nito class ng negative 1.64, yung area nila pareho nung 1.64. So kung ano yung area ng positive, yun din yung area ng negative. The thing is, nasa left lang siya ng graph kasi nga negative. Dapat nasa left siya ng 0. O hanapin kung ano yung value ng 1.64. Ano yung value ng 1.64? 0.4495 po. Eh ano ba yun? Nawawala. 0. Sige, hanapin natin. So 1.64, ito yon. Ang answer ay 0.4495. Okay. So the answer for this example is 0.4495. Okay? So yun po. Question. Tanungin ko kayo, class. Negative or positive? Sige nga. Sige, ganito. Positive. Sige. Bibigyan ko kayo ng 1 minute. Mag-argue muna tayo kung ano dapat yung answer. I-chat nyo sa chat box kung ang answer ba ay negative or positive. Sige nga. Game. Your answer starts now. Your timer starts now. Put your answers in the chat box na. Ayan. Hindi nyo makikita, class, yung answer ng classmate ninyo. Parang wala ng Edison na. Saan na yung Edison? Ayan. Okay. So, ano nga ba talaga, sir, yung answer? Ay, ba't example number 3 na? Okay. So, ano nga ba yung answer? Balik natin, ha? So, the answer is positive pa rin. Bakit positive, class? Sir, nasa negative 1 siya, sir, yung value natin. Bakit positive? Kasi nga, class, we're talking about the area. Okay? So, yon. Area kasi. 'Di ba? Meron ba tayong negative na area? How paano natin siya explain na negative yung area mo? 'Di ba? So, wala. Okay. So, positive. Okay po, malinaw po ba? So, ibig sabihin, class, ito na, may level 1. Yun, natandaan nyo ha, pag kukuha ng areas under the normal curve, level 1, kapag 0 yung isa, pag hinahanap yung area between 0 at ng isa pang z-score, ayan, yung z-score po, kung ano yung area ng corresponding z-score, yun agad yung answer. Okay? Kung ano yung value ng area doon sa table using the given z-score, yun agad yung answer kapag between 0 and the given z-score. Nakuha po? Okay. Pag negative naman, sige yon. Pag negative naman, positive pa rin. Disregard lang muna yung unit. Kasi ang magdedetermine dyan ay yung position kung saan banda siya igagraph or isi-shade. Okay? May question po. Wala po. None po. Okay, so let's proceed. Next is ito. Ayan. Find the area to the right of Z. So Z is equal to 1.56. Okay, i-graph natin. Okay, saan ang 1.56? So dito banda. Kanina 1.52, di ba yun? So 1.56. So find the area to the right of 1.56. So asaan yun? So ito yun, di ba? Ito yung right niya. Tama? Tama ba yung direction na kinulayan ko? Opo, sir. Okay, Opo. ito yung right.
Ngayon, class, paano natin kukunin? O, nag-graph ko na. Ngayon, sige, first step, o, i-graph natin. Second step, kunin yung value ng given, 1.56. So, punta na naman tayo dun sa table. Okay, so what is the value of 1.56? 1.56 is ito. Tama ba? 0.4406. Tama? Opo. Yes po. Okay, so we have 0.4406. Okay, so 0.4406 yung area natin. Ngayon, class, ito na ba yung answer? Hindi pa po. Hindi. Opo. Bakit? Ano nga ba tong area na to? Saan to dapat? 0 to Z pa lang 0 po. to ano po. Okay, very good. Tama yon. Kasi ang 0.4406 is yung area between 0 or from 0 hanggang 1.56. So basically, class, yung nakuha nating 0.4406 is ito yon. Itong part na yon from 0 to 1.56. Okay? Ayan, ito yon. Ngayon, class, ano ang gagawin natin para makuha natin yung area to the right of 1.56? Minus po sa 0.5. Okay, ima-minus daw sa 0.5. Bakit natin ima-minus sa 0.5? Kasi po sir, yung buong area po ng kalahating region is 0.5 para po makuha yung red. I-minus po yung area nung 0 to Z po. Okay, very good. So ang gagawin natin, class, is, 'di ba, katulad ng sinabi ko sa properties, 'di ba, ang area daw ng buong normal curve is equal to 1, 'di ba? The summation or the sum of all the areas under the normal curve is equal to 1. So ito 'yon, 'di ba? Yung buong 'yon. Ngayon, class, ang sabi natin, symmetric siya sa mean or sa y-axis. So hahatiin natin into 2. Ano ang area nito? Di ba tinanong ko kanina? Ano yung magiging area ng bawat kalahati? So that is 0.5. Yung buo na yan, hindi itong part na yan, yung buo. Okay? Ngayon, class, ano ang area nitong orange na to? Ito yung 0.4406. Kung yung buong ito, class, ay 0.5 and kailangan natin makuha yung red part given that the area between 0 and 1.56 is 0.4406, i-minus natin yung area ng buong kalahati or yung area ng right region, yung kalahati nga, sa area from 0 to 1.56 para makuha natin yung right ng 1.56. So that would be 0.5. Lagi yung mas malaki yung mauuna ha, kasi nga positive lagi. 0.5 minus 0.4406. So what's the answer? 0.0594 po. Okay. So the answer is 0.0594. And this is our answer. Hindi ito. Hindi ito yung answer. Okay? Yan yung area ng orange. May question pa? None po. Okay. O sige. Ngayon class, kayo pagawin ko nito. Wait lang, laktawan ko yung yung next two examples. O ito. Find the area to the left of negative 1.52. O sige, tulungan ko na lang kayo mag-graph. Possible ba, class, na makita niyo yung table nang hindi ko fina-flash? Kaya ba? Yes po. O sige, open ko na lang yung chat box muna. O sige. Okay. So ito siya. So find the area to the left of Z is equal to negative 1.52. Okay. So can anyone message or chat the value of negative 1.52? Or what is the area between 0 and negative 1.52? Ano yung corresponding z-score niya? Pakihanap nga. So ano po yun? 0.
Ayan. 0.4357. O, let's check ha kung tama. O, check lang natin. So, 0.4357. Ano ang value nun? 1.52 lang. Ba't saan ako napunta? Ayan. So, tama po. 0.4357. Ngayon, class, I will let you find the value or the area to the left of z is equal to negative 1.52. Ngayon, paano siya gagawin? Okay? Sige, katulad ng sinabi ko kanina, class, let's what? Let's draw an illustration of our given para hindi tayo malito. So, what is z? Or where is z? So, dito. Ang z natin is negative 1.52. Where is the left of z? Ito yon, left niya. Okay? So, ito po. Isi-shade ko ha. Ayan. Ngayon, class, paano kukunin yan? O, sige. I'll give you 2 minutes to find the area to the left of z is equal to negative 1.52. And then chat your answers in the box. Sige nga. Participate lahat class ha, kasi nag-check din ako ng ano. Okay, o sige, the answer is, o sige, solve natin. Okay, ngayon class, as I've said earlier, this is quite similar to what we have discussed in the first example or in the earlier discussion example. So, yung 0.4357 na to class is yung area nito. So, from 1.52 here, yun yung area papuntang 0. Okay? So ito 'yon. Ito yung 0.4357. Ngayon, paano natin makukuha yung area nitong red part? O same ng ginawa ating kanina, itong buo na to class is 0.5. Kung ileless natin yung portion na ito, makukuha natin yung area na to. So ang gagawin natin is to subtract 0.5, ayan, to 0.4357, which is the area between 0 and negative 1.52. So the answer is 0.064, ay 6 ba? 6 nga, 643. So this is the area to the left of z is equal to 1.52. Ayan, very good. Ang dami nakakuha. May nagkamali ba?
Ba't may nag-negative na area? Ayan. Ayan. Tapos, bakit? May naglagay ng 0.4357. Ayan. So, very good. Most of the students got the correct answer. Yung mga iba po na nagkamali, o pakicheck kung saan nagkamali. Okay? Kaya, laging importante class, yung drawing. At unawain yung drawing. Okay? Yun yung nagpapadali sa math. If we know how to concretize or to create, what's this? To create figures out of the problem, mas mamadali natin siyang ma-visualize. Okay? Ayun. So, level level 2. Survive nyo na yung level 2 kasi nakuha nyo na yung to the left and to the right. Ayan. What if ganito? Ito level 2 lang rin naman to pero mas madali siya as compared to the other one. Okay? Ito naman, example number 3 ata yun. Ay, 3. 3 ba? Ay, 4. Okay. Example number 4. Find the area to the right of z is equal to negative 1.8. O, ayan, hindi ko na ililipat yung screen. O, ilan ang value ng negative 1.8 mo rea? What is the area between 0 and negative 1.8? Sige nga. Ano yung area between 0.4641. 0.4641. Ayan, nag-antay lang ako ng ibang students na mag-chat ng ibang number kasi baka mali. Anyway, so ayan po. So 0.4641. Ngayon, saan matatagpuan si negative 1.8? So dito siya, di ba? Dito, kasi negative, malapit siya mag-2. So this is negative 1.8. Okay? Tapos anong gagawin, class? Saan daw yung right ng z? Ngayon, class, ito bang nakuha natin na 0.04641? Ito na yung answer? Hindi po. No. So anong gagawin natin? Saan ba yung right ng z? So ang right ng z ay, sige, highlight natin ha. So kung ito yung z natin, which is negative 1.8, yung right niya is ito. Ito. And ito. Yan, buo yan. Lahat yan ay right ng negative 1.8. Okay, so ayan, buo yan. Ay, naglagpas. Parang kinder magkulay si sir. Ano ba yan? Ayan, ang hirap kasi class magtawag dito. Magamit ng pen tablet. Di ba pag magsulat nga ako dati, tabi-tabingi pa. Ayan. So ito class. Yang buong yan is the area to the right of z is equal to negative 1.8. Ngayon class, ano ang gagawin natin para mahanap yung buong area na yan? Add sa 0.5, sir. Okay, i-add natin sa 0.5. Ngayon class, bakit kayo natin i-add sa 0.5? Kasi ganito, makinig mabuti. Kasi itong negative 1.8 hanggang dito sa 0, yan yung 0.4641. Nakuha? Ito yung 0.4641. Ngayon class, ano yung area nitong kabila? Anong area nito? 0. Bakit 0.5? Kasi po, ang half ng 1 ay 0.5. Okay, kasi yung buong area ng ating normal curve is 1. And that, the half of our normal curve, dahil nga symmetric daw siya, pwedeng hatiin sa dalawa in the center, so 0.5 na lang. So, all we have to do is to add 0.4641 with the other half of our normal curve, which is 0.5. So, what's the sum? 0.9641. 0.9641. And this is the area of this is the area to the right of z is equal to negative 1.8. Ayan. Nakuha po, class? Yes Yes, po. sir. Yes, sir.
Okay. O, ganito class ha, you don't need to memorize kung anong gagawin. Kasi yung iba, kapag area to the right, tapos pag negative, mag-a-add. Pag area to the left, tapos negative, magma-minus. Huwag ganun, class. Ang gagawin nyo, class, is sanayin nyo yung sarili nyo na magbase kayo lagi sa drawing ninyo. Okay? Pag drawing nyo yan siya, you don't need to memorize what to do. Makikita nyo, pagsasamahin ko lang, ito kasi, ang hinahanap is yung to the right. Yung pag ganon, to the right. Ito yung binigay, paano ko kaya mahanap itong part na to, yung buong part na yon? Okay, i-add ko. Yung isa naman, ito lang yung hinahanap. So, tatanggalin ko yung area na to para ito lang yung makita doon sa kalahati niya. Di ba may mga ganon? Pag alam nyo, class, i-illustrate ng maayos yung answer nyo, mas madali siya compared kapag i-memorize nyo yung gagawin kasi mas mahirap. Okay? Saka kapag minemorize nyo yung isang bagay, kapag hindi nyo na siya ginagamit ng madalas, nakakalimutan nyo rin. Pero once na you are guided with your illustration, mas madali kasing maalala yun siya. Kasi hindi nyo minemorize yung concept. Inunawa nyo yung concept. Okay? So, yun siya. So, ngayon class, sige ito. Kaya nyo gawin. Ayan. So, find the area to the left naman of a positive z-score. So, our area or our z-score rather is 2.32. So, find the area to the left of z is equal to 2.32. Ay, naghina. Ayan, hello. Ayan, okay. Mas okay ba yung audio natin? Ayan. O sige, find the area to the left of 2.32. Sige, hindi ko na siya aanuhin. Tawag dito. Hindi ko na tatanungin kung ano yung 2.32. Sige, I'll be giving you 1 minute. Kaya naman kasi pala ng medyo mabilisan eh. Sige, I'll be giving you 1 minute. Find the area to the left of 2.32. Timer starts now. And then chat your answers in our chat box. Okay, let's check. Ayan. Sige. So, ano yung value ng z natin? Yan ay 0.48. 0.4898. 9, 998, 8 po. di ba? Ayan. Check natin. Ayan. So, 2.32 ba? Pati ako nakakalimot. So, ayan. Ayan. 4898. Ay, 2 point. Ay, ano ba? Saan ba? Ano ba yan? 2.32 nga. Ito nga. 4898. Di ba? Ito. Okay. So, ayan. Balik tayo. Okay. So,
4898. Saan yung 2.32? O, dito yung banda. Okay. This is 2.32. Ngayon, class, o sige, saan yung left ng Z? Saan yung left ng Z natin? So, ito yun, class. Ito yung left. Dito banda. Okay? From this area, i-highlight ko ha. From this area up to this area, yan po yung ating left ng Z is equal to 2.32. Ayan. So, ito yan siya. Mukha na siyang bundok. Okay. So, ngayon, class, kung yan yung left ng 2.32, itong area na nakuha natin, itong 4898 na to, class, ito lang yan. From here, ayan, from here, hanggang dito. Okay? Yan lang yun. Ngayon, ano yung area ng kabila? 0.5 po. Okay, 0.5. So, ito yung 0.5. Ito yung 0.4898. Okay, so ipag-add lang natin kasi ito ngayon hinahanap nating area, yung buong yan. So, we have 0.4898, yung area between 0 and our 2.32 plus the area doon sa kabila, which is 0.5. Kasi yung buong yan, yan po yung area to the left of our z-score. So, the answer is 0.9898. Okay? Sige, let's check. Ayan. So, marami nakatama. Ayan. Ay, ba't marami nagkamali na isa? Ayun. Ayun, class. Okay, so very good. Yan ha. Yan po yung gagawin. Nakuha po. O, nakuha nyo na yung level ano. Level ano pa lang to? Level 2B. Or sige, level 3. Ayan. So, may question, class. Pag to the left saka to the right. Kailangan tama yung drawing ninyo, ha? So, katulad nito, alam ko yung iba ang na-shade ito. 'Di ba? Itong gilid. Mali, class, ha? Yung left saka right, ayan, dapat alam nyo kung saan yun. Saka tama dapat yung sinishade nyo. Usually, class, pag to the left saka to the right, yung buong left yung i-shade nyo at saka yung buong right. Okay? Yun. So, yun siya. Hindi rin kayo pwede mag-minus kasi pag nag-minus kayo, 'di ba? Itong area yung hinahanap natin. Tapos isasama lang natin tong kabila. So plus nga yung ano niya, yung unit. Okay? O, alamin niyo na yung pinagkaiba ng dalawa, ha. Okay, ayan. May question po? Wala po. Okay. Sige, proceed na tayo, ha. Okay, last na to, don't worry. Tapos bigyan ko kayo ng ano ng guidelines sa gagawin niyo sa ating ano assessment or learning activity sheet number 4. Okay, ito medyo mahirap-hirap, class kasi dalawa na yung kukunin. Saka meron tayong 2 cases. Ipapakita ko sa inyo yung dalawang case. Okay? So yun po. Find the area between z is equal to negative 1.52 and z is equal to negative 2.5. O sige. Tulungan niyo ako maghanap ng mga z's natin. O, ano yung value ng negative 1.52? Nagamit na ata to kanina. Ayan. Saka 2.5. Ano yung mga value ng z-scores natin? Ay, hanggang naman tatakbo ka. Tumakbo siya, oh. Sa negative Sa 1.52 po. Ilan po? 0.4357. 4357. Yung 2.5, Yes. 0. 4938. Ayan, 0.4938. Okay. So, ayan na siya, di ba? O ngayon, anong gagawin natin? O, sige, hanapin mo na yung z-score, tapos illustrate natin. So, saan banda yung negative 1.52? So, dito banda, kunwari. Negative kasi, di ba? Ito.
So, dito yung negative 1.52. Tapos, asan yung ating negative 2.5? So, dito, negative 2.5. Ano yung hinahanap, class? Yung Area between po. between the scores. So, saan yun? So, yung between, ito yun, di ba? Yan. Ito yung hahanapin. Okay. Sige, uunahin ko yung may mas malaking area. Saan yung area ng negative 2.5? Ito yun, from 2.5 papunta, ay red dapat. Sorry, wait lang. Yung 2.5, ito yung area niya. Papunta doon sa 0. Okay, yan yung area ni 2.5. Okay, ayan. Saan naman yung area ni 1.52? Yung area ni 1.52 is ito from here, 'di ba? Papunta dito sa 0. Ayan. O, kulayin nyo din. O, saan na yung hinahanap? Okay. Yung technique dito, class, kapag yung dalawang number class is nag-overlap, ayan, when we say overlap, usually parehong negative yung binigay na z-score. Ayan, katulad nito, pareho silang negative. Ang gagawin, class, is isusubtract natin sa isa't isa yung mga area ng z-scores. Bakit? Kasi may overlapping na nangyari. 'Di ba? Itong part na to, class, yung itong yan, ito, yung orange na yan, dinaanan din yung, ito ba ito yung area ni negative 1.52, tama? Dinaanan din kasi yan ni negative 2.5 kasi nga yung area ni negative 2.5 is here papuntang 0. Tama? From here papunta dito. Ito dito, dinaanan din ni negative 1.52. So para makuha itong area na to, yung ito lang, kailangan nating i-minus yung dalawang area. Yung area ni 2.5, yung itong buo, yan, yung buong yan, minus itong part lang na ito. Okay? Nakuha ba yung concept? Opo. Okay, so ang gagawin natin is subtraction. So 0.4938 minus 0.4357. So what's the answer? 0.0.051. 0.0581. So this is the area. Okay, o ayan. May mga nakakuha ng answer sa chat bago pa nagsabi ng answer. Okay, class. Ito, class, nangyayari to, class, kapag parehong nagma-minus tayo ng dalawang area, kapag pareho yung sign ng dalawang unit. Pag positive to si 1.52 saka si 2.5, pareho lang din ng mangyayari, class, pero nasa kabila lang din. So, kunwari dito si 2.5, tas dito si 1.52, ito din yung kukunin. Yung area ni 2.5, dito, from dito to dito. Yung area ni 1.52 from here to here. So, i-minus lang natin tong part na to, i-minus natin yan, yun din yung maiiwan. Kaya ganun din yung gagawin natin. Okay? Nakuha po? So, pag pareho ng sign, negative or positive, magma-minus pag areas between two given z-scores. Diba kanina may area between 0 and the z-score. Dito, area between two z-scores. Dalawang z-score na yung binigay. Nakuha po? Opo. Okay. Pag pareho yung sign what if kung magkaiba yung sign? Yung isa positive, yung isa negative. Okay, sige. Tulungan niyo muna ako ulit. Hanapin yung z-score ng negative 135 or 1.35 and 2.95. What's the z-score? 0.4115 po. Okay, 0. Yun yung negative 1.35, di ba? 0. Opo. 4115. 4115. Tapos yung yung 2.95 is 0.4984. Ayan, tama. Okay. So, i-graph natin or i-plot natin sa ating normal curve. So, dito yung 1.35. Negative 1.35. Dito naman banda yung 2.95.
Okay. So, sige, kulayan natin ha. Ayan, para masaya tignan. Highlighter. Okay, so bakit black ang highlighter? Ayan, yellow. Okay, yung 2.95, yellow yan ha. So, kukulayan natin ng yellow yung 2.95. Ito yung area niya. Okay, so ayan. Ngayon, si negative 1.35, kukulayan natin yung area niya ng yellow-green. So, from here to here. Ngayon, class, ano yung hinahanap ba? Yung area between the z-scores. So, saan natin makikita yung area between these z-scores? Okay? Saan nga ba natin makikita? So, from here to here. So, ibig sabihin, itong buo na to, class, yan yung area ng in between negative 1.35 and 2.95. So, anong gagawin natin? Add po. Okay, i-add natin. So, 0.4115 plus 0.4984 is equal to, ayan, 9, 9, 0, carry 1, 9. 0. So, the answer is, ayan, 0.9099. Ayan. Nakuha yung concept, class? Yes, sir. Yes po. Yes po. Okay, so sino yung may tanong? Sino may question po? Okay. Wala nang question. By the way, class, I uploaded sige. I scanned my book in statistics and probability, which is actually bawal. Ayan. Pero, ayun, in-scan ko yung page na kung saan nakikita niyo yung lesson na to, yung finding area under the normal curve. Ayan po. Tapos, in-upload ko siya doon sa Google Classroom. So, itong mga example na to, class, pwede nyo ma-check doon yung answer. Okay? So, ayun. Kung paano nakuha. Pwede rin na, meron ata ko in-upload sa Google Classroom nyo rin na episode sa DepEd TV. So, baka tinuro din to doon. Pwede nyo rin, kapag di nyo masyado maintindihan, pwede nyo rin panoorin doon ulit. Okay? Anyway, this lesson is recorded. So, ayun. So, pwede nyo ma-view from time to time din. Okay? Skip nyo lang kasi hindi na ako nagka-cut pag ako yung nagle-lesson. Okay po? So, may concern